Salamat po. Sana po maintindihan natin yung sitwasyon niyo. Ano po? Una-una po pala, nagpapasalamat kami sa inyo dahil po sa napili niyo. Hi! Hello po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Jane de Leon. Okay lang po ba kayo dyan? Nainit eh. Okay lang. Pati syempre, before po tayo magsimula, syempre gusto ko po muna social distancing po tayo. Pinagyo na nga tayo, magkakasakit po tayo, mahirap na po yan. So, kaya namin po kaming Maynila and ginagawa na rin po namin ito since before. And ayun po, nakaraan bumisita po kami sa Marikina, nakita po namin kung gaano rin po, gaano po yung nangyari during ng bagyo. Sobrang nakakaawa po yung mga tao, like lampas tao dito nandoon. At mahirap, sobrang mahirap. At ako, kapagdaanan ko yun po kasi yun eh. Lalo na nung bagyong Undoy, September 26, 2009, hindi ko makakalimutan yun. Sobrang binaha kami sa San Pedro, Laguna. At imagine habang sumusulong kami sa baha, meron pa kami nakikitang ahas na dumadaan sa gilid namin. Sobrang grabe kaya, at alam ko yung pakiramdam ng walang pagkain sa hapagkainan niyo. Gift niyo na po sa akin yun. Mag-social distancing po tayong lahat. Thank you! Okay. Ano pala, belated happy birthday po, ma'am. Ayan, naka-import na si Ma'am Jenna, nakabilat na yan. Sampulo lang muna ha, 10 muna. Then after that, pupunta na po ng ibang barangay. Welcome po, Ma'am Jane de Leon. Ang ganda pala nito talaga. Saka po sa lahat ng inyong kasamahan. Ma'am, salamat po sa Diyos at nakarating po kayo dito sa amin. Hirap-hirap po akong managalog pero pipilitin ko. Isa lang ho masasabi namin. Diyos na ho ang bahalang gumatin sa inyo. Ano ho? Saka sa lahat ng kasamahan, lahat ng volunteers, lahat ng magtulong. Saka sa lahat-lahat po ano. Kamusta niyo lahat? Magandang hapon na po ba? Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Jane de Leon. And iyo po sana po itong tulong namin ay malaking tulong na po sa inyo lahat. And alam po namin yung nangyari po dito. Alam naman po natin nangyari during yung bagyo. Kaya sana po gusto lang po namin na makita yung mga ngiti ulit. At maraming salamat po pala sa pakikinig na mag-social distancing po tayo. Maraming salamat po. Malaking bagay po sa aming lahat yon. At syempre nagpapasalamat po ako ulit sa Team Jane, sa grupo ko po, sa mga teachers, kinanakap. Thank you so much. And yun po, sana huwag po tayo mawala ng pag-asa, especially po sa pandemya. Nagkasakit po siya because of COVID-19. And masasaksihan niyo po yung kwento po niya kung ano po yung pinagdaanan at hirap po nung mga panahon na tinutulungan niyo po yung mga tao. So magandang inspiration po to at story na mapapanood niyo po sa ABS-CBN. Maraming salamat at maraming salamat po. Sana gusto po namin na makita rin po kayong okay at sana pagbalik po namin dito makikita na po namin kayo lahat na nakangiti at masaya. And sana yung mga panahon na yung pagbalik namin at wala ng pandemic para sama-sama po tayong nag-uusap, nagkakamustahan. So maraming salamat po. Kailangan na rin po namin pumunta sa kabilang barangay para tulungan naman po sila. Maraming salamat po. Maraming salamat po na nandito po kayo. Sana po yung ipapahatid po namin tulong ay malaking tulong na po para sa inyong lahat. At ako ay naranasan ko na rin po NASALANTA ng bagyo. Yun nga po, yung bagyong Undoy na September 26, 2009, hindi ko po makakalimutan yun na pinasukan din po kami. Kahit po ngayon sa bagyong Ulysses, pinasukan din po kami sa bahay. At nagaling na rin po kami Marikina, grabe, sobrang nakita ko po lahat din ang hirap ng tao doon, lampas uno, lampas tao.
At makikita niyo yung mga ibang sasakyan nakabaliktad na, dahil mga patay na hayop. Ang hirap bumangon ulit tapos meron pang pandemya. Di ba? Siyempre tayong mga Pilipino, hindi naman tayo magpapatalo, di ba? At lalaban tayo. At kaya parang tatakbo. But ayun po, sana malaking tulong na po ito. At gusto lang po namin ay makita po hindi po ulit sa inyong mga naga. Maraming salamat po. Grabe na ako, wala nang napawin ng magkakaroon ng lahat. Panginoong maraming nagbuto. Maraming salamat po na ayun ito na po yung lahat. At syempre sana po, yung namin siguro ng bagay. Yung mga gamit, hindi namin alam kung paano kami magsisimula. Kahit ngayon, kapag yung unity system, pinasukan din po kami ng baka sa bakay. At ako, sabi ko nga, kaya naman natin eh. Pero iniisip ko rin kung may ibang tao, paano kaya sila. At syempre, binisita na rin namin yung kantina, vlogger, kung makikita nyo ako, sobrang kawawa rin po yung mga tao kasi kung makikita nyo yung mga bahay, busa-busa, yung mga sasakyan, ano na, pabili na, ang namin pa rin lahat.